friends, usapang skincare muna tayo ngayon. So, ikaw ba ay may mga peklat ng tigyawat sa mukha na parang nalagpa ka ng durian, ng langka, o ng guyabano? Then, ano pang inaantay mo? Ang video na to ay para sa iyo or para sa inyo na nakaka-relate or makaka-relate sa topic na to. So, bakit nga ba natin big deal ang mga peklat ng tigyawat sa mukha? Peklat lang yan. Kasi unang-una sa lahat, nakaka-apekto siya sa confidence natin, mababa yung ating self-esteem, at aminin man natin at hindi, kasi nakakabawas siya ng ganda. Kagaya ko personally, hindi ako kagandaan. Pero, dahil dun sa mga peklat ng tigyawat niyan, feeling ko mas lalong nababawasan yung ganda, na konting ganda na meron ka or kagwapuhan na meron ka. At saka merong bagang distansya, taga Cavite po ako, merong distansya yung kakinisan mo. Kung halimbawa, 2 meters away from the person you are talking to, makinis ka sa paningin niya, pero the more na lumalapit ka, nakikita nila yung mga peklat ng tigyawat mo sa mukha. So, ang lakas makapangit, di ba? So, ano nga ba yung mga kapraningan ko na mga nagawa dahil sa mga peklat ng tigyawat na to? Unang-una sa lahat, pag pumupunta ako sa bahay ng mga kaibigan ko para tumambay, mag-inom or mag-chill, hindi ako uupo dun sa may ilaw na nakatutok directly above my head, kasi yung mga peklat ko ng tigyawat, they're gonna catch the shadow, so masyadong magiging obvious. So upo ako dun sa medyo malayo ang ilaw sa akin. So siguro yung sa mga nandito sa bandang side na to, tinatakpan ko, kilikili ko kasi hindi ako nag-ahon. Yung ilaw nandito sa bandang to, or dito naman. So, isa yun sa mga kaplaningan at saka na mga nagawa ko. At saka, hindi rin ako masyadong nakikipag-eye contact sa mga tao, especially sa mga boys. Kasi feeling ko, kapag nakipag-usap ako sa kanila mata sa mata, parang pag nakita ko yung mata nila na gumanon ba, yung parang feeling ko, binibigyan nila yung mga tigyawat ko sa mukha. So, automatically, ang mata ko is, ayan, tutungo na lang, or maglulok away yung mata ko kasi nga, nakahiya kasi hindi ako confident kasi basta nakaka-apekto talaga siya sa self-esteem ng mga tao. So, ayun na nga. Ano ba yung ginagamit kong treatment para sa mga peklat ko ng tigyawat? Ang ginagamit ko is, well, actually, ang dami ko nang naubos na oras, na lalong-lalo na pera para sa mga tigyawat na yan. Chemical pills na ako, gumagamit din ako ng mga nabibili sa mga drugstore, yung mga nagpipil-pil. So, ano ba yung ginagamit ko? Ang ginagamit ko nga pala is yung Dermapen treatment. Before, pumunta ako sa aking dermatologist. Nag-start ako noong 2013. Tinapos ko yung 5 or 7 sessions yata yun. Nagbayad ako sa kanya ng 15,000 noong 2013. At saka, so nung natapos ko na yung session na yon, tuwing may mga events na lang ako napupuntahan, doon na lang ako nagpapasession sa kanya. Let's say, since 2013, hanggang sa, hindi ko alam kung kailan ako nag-stop Basta all in all, naka 23 or 24 treatments ako sa aking dermatologist. Since nagkaroon nga ng pandemic at lumipat pa ako ng ibang location, so, nag-decide na lang ako na umorder na lang online sa LAZADA. Okay mga friends, disclaimer lang bago ko ipakita sa inyo kung paano ko ginagamit yung Dermapen treatment or Dermapen solution. Ako ay hindi isang skincare expert, hindi ako isang professional, hindi ako isang nurse, hindi ako isang dermatologist. Ang ikukwento ko lang sa inyo, ang i-share ko lang sa inyo is yung aking personal experience using Dermapen since 2013 up to present. Kasi napakarami kong gumagamit nito So, kanya-kanya kami ng storya, kanya kami ng kwento. Wala akong pakialam sa kwento nila or hindi ko kinokontra yung kwento nila. Basta sa akin lang, ang i-share ko is yung sa akin, yung personal experience ko. So, eto na po yung Dermapen na-order ko siya sa LAZADA. Eto yung pen. Siya po ay hindi battery operated, isaksak siya. Eto yung kanyang box ng needle cartridge. Yung needle cartridge is sa kanya nakalagay yung mga karayom na ipinangkakaskas or pinangkakahit sa mukha. 9 lang po yung in-order ko kasi meron itong 12, meron itong 24. I suggest na kung ang mga peklat ng tigyawat is sobrang dami at masyadong dikit-dikit, mas maganda kung mas marami yung pins or karayom na na-orderin mo. Meron siyang kasamang 2 vitamin C na serum. Ito yung ipapahid mo during and after Dermapen session. So, naubos ko na yung isa kaya ito na lang yung natira. Tapos meron siyang kasamang
10 grams na topical anesthesia. Ito po yung pampamanhead. So, kung nakikita nyo, maliit lang siya kasi nga 10 grams lang. So, kung ang peklat mo ng tigyawat ay buong mukha, siguro ito is magagamit mo lang 3 to 4 times kasi nga maunti lang. So, nung naubusan ako nito, ang ginawa ko is umorder na lang ako sa LAZADA. Pero, hindi na ito kasi hindi sila nagbebenta nito individually. Kaya umorder na lang ako ng iba. So, ayun na nga. So, ito na po yung pinaka-pen. Meron siyang 5 speed settings. Ayan, yung red po yung pinakamabilis. Ewan ko kung hindi kita yung ilaw sa hindi kita yung ilaw sa basta meron siyang 5 speed setting mula sa pinakamabilis hanggang sa pinakamabagal. Long press lang para siya ibuhayin, and then long press din para siya ay i-off. So, long press on, and then long press off. So, ito na po yung yung middle cartridge. So, paano siya i-attach? Isasalpak nyo lang po siya dito sa ibabaw. So, clockwise siya para i-lock, and then counterclockwise para tanggalin. So, pipihitin ulit pa clockwise yung sa ikot ng orasan, tapos pabaliktad para tanggalin siya. So, ulitin natin ha. Tapos, meron din siyang yung settings ng length, yung haba ng pins or ng karayom. Yung pinakamahaba is 2 mm, and then yung pinakamaikse is 0.25. So, kung let's say, kung marami kayong peklat ng tigyawat dito sa forehead, tapos medyo malalalim, huwag nyo gagamitin yung 2 mm kasi mabuto itong part na to. So, damang-damam yung pag ganon. Minsan nga parang tumutunog-tunog paminsan-minsan. Like dun kasi nga mabuto to tapos dun din sa bridge ng nose, sa baba, sa temple, yan yung mga part ng mukha na mabubuto. Pero yung sa mga gilid ng ilong, upper lip, lower lip, at saka dito sa mga bandang cheeks, yan yung mga part na medyo malaman, kaya okay lang na gamitin yung pinakamahabang setting. This time, ipapakita ko naman sa inyo kung paano gamitin actually ang Dermapen. Pero bago tayo mag-start, kailangan muna nating hugasan ang mukha natin ng sabon or kahit na anong favorite nyo na pang hugas ng mukha, and then saka tayo magpapahid ng anesthesia. Ito lang yung part na lalagyan ko kasi dito lang naman yung part na may mga peklat. So, maliit lang ng portion ng pisngi ko yung may mga peklat. Kaya dito lang tayo maglalagay. And then sa kabilang side. Medyo makapal akong magpahid. Kung magpahid ako, parang ako naglalagay ng palaman sa tinapay. Yung iba parang nakikita ko ang ginagawa nila is para lang silang nagpapahid ng mga BB cream or moisturizer. Ako hindi, medyo makapal. So, ayan, nalagyan ko na siya ng cling wrap, both sides. The reason why na nilagyan ko siya nito is kasi ganito rin yung ginagawa ng dermatologist ko sa akin before. Feeling ko, mas effective yung anesthesia kapag meron siyang cling wrap or any plastic cover kasi hindi sumisingaw yung gamot. Kumbaga na-absorb siyang mabuti ng skin. At saka medyo matagal din kasi akong magkuskos hanggat hindi ako nakakaramdam ng sakit. Tapos gusto ko ng kuskus. Binabad ko lang siya ng 30 minutes at pinunasin ko lang siya ng basang towel at lalagyan ko na siya ngayon ng vitamin C serum kasi ito yung kailangan ng skin para ma-develop yung collagen production para sa mga scars, and then it will also help the Dermapen glide on your skin smoothly. So ayan, ilo-long press on lang natin para buhayin siya. So ayun lang pa, mga ganyan lang. Hindi nyo na siya kailangan lagyan ng pressure kasi yung needles is papasok-pasok na siya sa mga peklat, so hindi nyo na siya kailangan diinan pa.
So ayan mga friends, as you can see, madugo ang mukha ko. Normal lang po yan, huwag kayong matakot. Ano ba ang nararamdaman ng skin ko ngayon? So medyo mahapdi at parang kumikitib-kitib siya or yung parang tumitubok-tibok. Doon sa mga nagtatanong kung paano nag-work ang Dermapen. So yun yung ginamit ko na Dermapen is meron siyang 9 pins or 9 na karayom. So ang ginagawa niya is nagkakreate siya ng puncture wound sa pamamagitan ng pagtusok-tusok nga sa mukha ko. So meron na siyang sugat underneath the skin. Yung utak automatically magpapadala ng signal doon sa part na may sugat na meron dong sugat, kailangan magkaroon ng production ng mga bagong collagen. So ang mangyayari dun sa may sugat is aangat, so madadama yung mga existing scars. Pero it will take syempre mga, let's say, 2 to 3 weeks or even a month para mag-heal siya or mag-normalize ulit yung skin mo. So, hindi yung pagka-kuskus mo ngayon, bukas okay na. Hindi kasi dadaan pa siya sa healing process yung skin natin. So, pag pinunasan ko to, parang wala lang yan nangyari. Pero bukas, medyo magiging mapula na siya. Tapos habang tumatagal after a few days, magiging parang dark brown siya na nasunog na magiging crusty at magka-crack-crack yung skin. Tapos doon marireveal na yung bagong skin. So, yung sa mga nagtatanong sa akin, since nakailang treatment na ako ng Dermapen, naka 30 plus na, bakit hindi na lang ako magpa-laser? Well, una-una sa lahat, medyo mahal yung laser. And I don't think na yung technology is available na din dito sa lugar namin dito sa Cavite. Kung meron man, I'm pretty sure na ang mahal-mahal nun. At saka hindi rin naman kasi siya makukuha ng isa o dalawang treatment lang. So, babalik at babalik ko pa din sa dermatologist. Kaya I decided na umorder na lang ng Dermapen treatment sa LAZADA para magamit ko siya kahit kailan, kahit anong oras. So, ayun na nga, hanggang dito na lang ating video. Kung meron pa kayong mga katanungan na gustong malaman, mag-comment na lang kayo sa comment section. So, susubukan ko yung best ko para masagot lahat ng mga katanungan nyo na hindi ko na i-address dito sa video na to. So, I'll see you guys in my next vlog. Bye!